Ang pagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng iba't ibang karunungan din po. Sana po ay mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At palagi po kayong manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat sa bago matulog pagkagising sa umaga, para gabayan po kayo at malayo kayo sa pangalib sa araw-araw. At palagi po kayong maligtas sa inyong paruruunan sa araw-araw. Nandito naman po ako na magbagi ng karunungan din po, na nagbabalik naman po ako. Sana po ipakitulong po sa inyong lahat, mga makakanood po na aking ginawang YouTube channel na maliit. Pakitulong po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po ng katuklas po, ay pakitulong po. Hiwaga ng Pangasinan po. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon ni Haring David. Orasyon poder ni Haring Solomon pala po. Sorry po. Haring Solomon po. Bago nyo po usalin po ay magdasal ng isang Ama namin luwalhati, at isunod po yung bukal sa puso nyo ang orasyon ni Haring Solomon po. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambay ng pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, kapurian, magpakailanman. Amin. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon mapakailanman at magpasawalang hanggan. Amin. At isunod po yung orasyon po. Isang bisis naman po usalin at ipo sa dibdib ng 3 bisis po. Narito po ang panalangin at poder ni Haring Solomon po. Iniibig ko si Yahweh, ainsop si Jesus, ang susi sa lahat ailu, patpat, mimiril, tiyo, miraka, kaglutay, mus, akis, mik, asi, kliyo, altas, solomos, aglatim. Yan po ang orasyon ni at ipo sa dibdib ng 3 beses po. Iniibig ko si Yahweh, ainsop si Jesus, ang susi sa lahat, pat, mimiril, tiyo, miraka, lutay, mus, akis, mik, asi, kliyo, aljas, solomos, aglatim. Yan po. Isang bisis naman po sa rin po at ipo sa dibdib. Yan po. Yan po ang po. I-screenshot nyo po para makopya nyo po. Yan po. Napakabisa rin po itong poder po. Maganda po sa inyo ay marami po kayong kaalaman po sa poder, na iba't ibang poder po, para kung halimbawa po nakikipagkumbati po kayo sa masamang loob o masamang mangkukulam, hindi po kayo mahuli-huli, na hindi po kayo masilo-silo, na marami po kayong kaalaman sa poder, makasusupil po sa mga masamang espiritu, mamabarang mangkukulam, palibad hangin, kahit pangkalatan po, pag marami po kayong kaalaman sa poder po. Yan lamang po. Sana po huwag po kayong makalimut pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakitulong po. Hiwaga ng Pangasinan po. Tatanayin ko po, napakalaking utang loob sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat.